Palitan ko dua ka Winston. Isa ka, Winston. Automatic na, Winston pula. Isa. Oh, gara oh. Resibo niya. Yang mat, duhar ka buok. Yang imo pa resibuan. Di mo di ka padagkuton. Di man akong kwarta good. Tamo man ang kumpanya, kinahanglan ako ng resibo para maripanan ko sa akong gipalit. Usaha nagkakahakit, nag-aagig resibo. Sige, usahan na lang nakakahang Winston. Resibo ha? Oh, dala mo sa Winston oh. 250 na. What's ha, kaya akong buhatag resibo. 250 ang kaso mong Winston. Ate, at mo, magkaya nga. Ripan na naman na sa kumpanya yung muna gasto. Atay, nagpila na yung stick eh. Tag-utso ang buwag, pero wala yung resibo. Atay, isa mong kumpanya mo tuon ng presyo. Ay, naunsa mo ka. Ay, importante nga na yung resibo. Hindi lang doon kay stick eh. Unya, di man ka maripanan. Wala na. Naamang gani resibo, overpriced na sad. Hoy! Di ka mo dagkot! Puti na na mo. Hala ka day!